Sa pagramdam niya sa kakayahan ng mutya, dali-dali naman niyang pinagmasdan ng buong paligid upang masipatang kinaroroonan ng mga nilalang. Nang makita niya ang kurkur na mabilisang tumatakbo patungo sa sentro ng baryo, nagpasya siyang yon ay sundan. Hindi na niya inisip kahit nakabukas pa noon ang kanilang bahay, gawa ng wala naman doong taong naiwan. Akala ni Benedicto walang maidudulot yung problema sa kanilang dalawa, pero nagkamali siya dahil lingid sa kanyang kaalaman, merong isang nilalang na nagkukubli noon sa ilalim ng lupa ng kanilang bakuran na siyang hindi niya nararamdaman. Sa pagdating niya sa sentro ng baryo, nasipat niya ang kurkur na pinagtutulungan ng mga gabunan. Alam niyang gabunan ang mga nilalang na yon dahil sa mahahaba nitong mga kuko sa kanilang mga pakpak. Bagaman isang mandirigmang nilalang ang kurkur, hindi maipagkakaila ni Benedicto na medyo dehado yon dahil sa dami ng kanyang kaaway. Upang matulungan ito, walang pagdadalawang isip niyang tinawag ang sibat ni Ahum. Pagramdam niyang nasa kanang kamay na niya ang bagay na yon, buong lakas niya itong ibinato sa isang gabunan na kasalukuyang nakikipaglaban sa binatilyo. Pagtama ng sibat sa bewang nito, napasigaw naman yon ng napakalakas habang pinipilit na bunutin ang sibat. Dahil sa lakas ng karunungan ng mga nilalang na yon, kung kaya't maging ang kanyang makapangyarihang espiritual na sandata ay hindi gaanong umubra. Pagkabunot ng gabunan sa kanyang sibat, dali-dali din itong itinapon ng nilalang habang patuloy na umuusok ang naaagnas nitong katawan. Alam namin ang tungkol sa'yo. Hindi kami pupunta rito ng hindi handa. Wika ng gabunan habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang sugat. Matapos nitong makapagsalita, naglawayo ng napakalapot na likido na siya namang ginamit nito panggamot ng kanyang sarili. Nang masipat yun ni Benedicto, pinili niyang manatiling walang imik sa kabila ng kanyang mga narinig. Ang kurkur naman noon, minabuting umatras patungo sa kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nasipat nila ang iilan sa kanilang mga kababaryo na dahan-dahang sumisilip sa bahay nito. Upang hindi sila tuluyang makita ng mga ordinaryong nilalang, nagpasya silang dalhin sa malayong parte ng baryo ang digmaan. Hindi na sila nagpatumpik-tumpik pa, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na kapag tumagal sila sa lugar, maaaring marami pa ang madamay. Sa pagdating nila sa talahiban, ramdam nila ang pagpapaikot ng 5 gabunan. Nag-aangil ang mga ito habang patuloy silang pinagmamasdan. Pakiramdam noon ni Benedicto, parang desidido na ang mga nilalang na yon na makipagpatayan sa kanilang dalawa. Dahil sa hindi niya alam ang rason ng mga ito, kung kaya't minabuti niyang tanungin ang pinuno ng angka ng gabunan. Madali niyang natukoy ang pinuno ng grupo, gawa ng magkaparehas lamang sila ng sukatan ng kanilang mga kakayahan. Matanong lang mga kaibigan, inutusan ba kayo ng matanda para iligpit kaming dalawa? Sa pagkakaalala ko, ni minsan hindi pa nagkatapat ang ating mga landas. Unang beses ito, pero nakakapagtakang alam nyo na ang tungkol sa kakayahan naming dalawa. Tinatanong pa ba yan? Anong sa tingin mo? Sagot naman ng isang matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, siya na mismo ang nagkumpirma na ipinadala nga ng karibal ng kanyang ina ang mga nilalang na yon.
Bagaman ramdam niya ang lakas ng mga ito, ni katiting na pagsindak wala siyang naramdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, buong puwersa naman niyang sinalag ang pag-atake ng isang gabunan nang maramdaman niya yung parang bulang lumitaw sa kanyang harapan. Bago pa man maitarak nito ang kanyang matatalas na mga kuko, nagawa na yung masalag ni Benedicto. Pag-akma ng gabunan na babawiin na niya ang kanyang mga kamay, bigla naman niya yung hinawakan habang unti-unting ngumingisi. Sa isang iglap, nanginig ang buong katawan ng nilalang na parabang ramdam na ramdam nito ang nag-uumapaw na lakas ni Benedicto. Habang pinipilit nitong lumayo, panay naman ang pagsigaw nito ng tulong sa kanyang mga kasama na parabang wala itong lakas na kaharapi ng aswang na nagtatangan ng sagradong sibat. Ilang ulit pa nitong hinila ang kanyang kamay pero wala itong nagawa dahil sa lakas at puwersa ng mutya ng Nara. Sa muling pagsilay ng gabunan sa kanyang anyo, kitang-kita nito na parabang isa siyang higante dahil sa kanyang nakakasunog na presensya. Nang mapagtanto niyang hindi na makakalaban ng gabunan, dahan-dahan niyang inilapat ang kanyang mga kamay sa ulo nito habang hinihigpitan ang kanyang pagkakahawak. Pagramdam niya sa bungo ng nilalang, buong lakas niya yung pinisa na siyang naging sanhi upang madurog ito ng tuluyan. Nang masipat ng kurkur ang likido ng gabunan na dumadaloy sa lupa, walang pagdadalawang isip nitong tinungo ang kinaroroonan ni Benedicto upang higupin ang likido ng kanilang kalaban. Pinagpiestahan ito ng binatilyo kasama ang kanyang alagang unlauna. Habang pinagmamasdan niya ang kurkur, pinili niyang maging alerto sa kanilang kinaroroonan. Alam niyang kapag bumaba ang kanilang depensa, maaari silang malagay sa panganib dahil sa bilis ng paggalaw ng mga gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nahigop ng kurkur ang napakaraming dugong umaagos sa katawan ng nilalang. Pagtayo nito, ramdam ni Benedicto ang napakalakas nitong presensya na maaaring nakuha nito sa biktimang napatay niya. Inaasahan naman niyang gano'n ang mangyayari, gawa ng minsan na ding nailahad sa kanya ng kurkur na mas lalo silang lumalakas sa tuwing nakakahigop sila ng dugo ng mga aswang na merong mataas na antas ng kapangyarihan. "Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos ba?" tanong niya sa binata. "Ayos na ayos. Pakiramdam ko na buhay akong muli. Pwede ko bang kainin silang lahat?" Seryosong sagot naman ito sa kanya. "Bahala ka. Basta siguraduhin mo, ikaw pa rin ang may kontrol sa iyong pag-iisip. Ako naman nandito lang, handang sumuporta sa iyo sa mga bagay na alam kong tama. Magpalakas ka pa para sa pagharap natin sa pangkat ng matanda. Kaya mo na silang pagsabay-sabayin." Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kurkur, ngumisilang naman ito habang pinagmamasdan ang mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay ng mga gabunan na tila ba nang iinsulto na ang binatilyo, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang pag-atake. Dahil sa nangyari sa kanilang kasama, mas lalo pa silang naging mabagsik upang lipulin sa lalong madaling panahon ang dalawang nilalang na kinikilala nila bilang mga tampalasan. Sa loob ng kalahating oras, hindi sila nito tinantanan hanggang sa dumating ang puntong maramdaman na ng binatilyo ang labis na panghihina ng kanyang katawan. Marami na din itong galos na natamo, gawa ng 2 hanggang 3 ang mga gabunang nagtutulong-tulong para siya ay mapabagsak.
Si Benedicto naman, patuloy pa ring pinaglalaroan ng pinuno ng mga gabunan upang maiparamdam dito ang kahinaan ng kanilang mga kakayahan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagpasya na siyang parusahan ang pinuno ng mga gabunan. Pagtanggap nito ng 5 sapak na merong basbas ng mutya ng Nara, bigla na lamang yung napaluhod sa lupa habang pinakikiramdaman ng kanyang mga pangil na nalagas. Unti-unti na ding nanghihina ang katawan ng nilalang ngayon dahil sa dami ng sugat nitong kanyang natamo sa sibat ni Ahum. Sa muling pagsilay ng nilalang kay Benedicto, nasipat niya yung nakatago sa liwanag ng buwan habang hawak-hawak nito ang nagliliwanag nitong sibat. Kitang-kita din ng pinuno ng mga gabunan ang napakatikas nitong mga pakpak na halos hindi mo makikitaan ng kahit na anong butas. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang naglakad si Benedicto habang malakas na ibinabagsak sa lupa ang kanyang sibat. Pagsilay doon ng mga kasamang gabunan ng matanda, dali-dali naman itong iniwan ng kurkur para matulungan ang pinuno ng kanilang grupo. Sa paglapit nila sa kinaroroonan nito, wala na silang nagawa ng masipat nila ang pag-ihip sa hangin ng mga dasal ni Benedicto. Sa isang iglap, nakaramdam sila ng pamamanhid ng kanilang mga katawan na hindi naglaon, tuluyan na silang naging paralisado. Lahat ng mga gabunan ay walang nagawa kundi ang mapahandusay sa lupa habang hinihintay ang parusang igagawad sa kanila ng dalawa. Sa pagtatapos ng kanilang labanan, hiniling niya sa binata na iwang buhay ang pinuno ng mga gabunan. Kinakailangan pa nila itong kausapin bago nila yon tuluyang patayin. Matapos itong marinig ng binatilyo, dali-dali naman itong nilapitan ang mga walang malay na nilalang na punong-puno ng kagalakan. Paghawak niya sa katawan ng isa sa mga ito, buong saya naman niya yung nilapas sa leeg habang hayok na hayok sa pagsipsip ng dugo nito. Paulit-ulit yung ginawa ng kurkur na parabang walang katapusan ng nararamdaman itong pagmamalabis sa katawan ng mga gabunan. Matapos niyang sipsipin ang dugo ng mga nilalang, kinakain naman ng unlaunang kanyang natira. Maya-maya pa, nang masipat ni Benedicto na tapos na siya, marahan naman siya nitong nilapitan habang dahan-dahang nagwiwika ng, "Dalhin mo na yung pinuno. Mas mainam na sa bahay natin siya kausapin. Kapag nagmatigas yan, katakatakot na parusang ibibigay natin sa kanya." "Sige, ako na ang bahala rito," sagot naman ng kurkur. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Pagdating nila roon, itinali nila ang gabunan sa harap ng isang kumukulong kawa na naroon sa pinakagitnang parte ng kanilang sala. Habang hinihintay nila itong magising, nabaling ang kanilang atensyon sa entradang pinto nang pumasok ang kanyang tiyuhin. Pagsilay sa kanila nito, gulat na gulat naman yung nakatitig sa kanila habang nananatiling walang imik. Dahil sa nasa kaanyuan pa sila noon ng mga demonyo, kung kaya't minabuti nilang mag-anyong tao. Kanina pa kayo dyan, tiyo?" tanong ni Benedicto na parabang walang nangyari. "Huwag mo nang ibahin ang usapan, Benedicto. Alam ko na ang tungkol sa'yo. Hindi mo na kailangan pang itago. Nagulat lang ako dahil hindi ko inaasahan na meron pala kayong bisita. Matanong ko lang, sino ba yan?" Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, walang pag-aatubili naman niyang inilahad kung sino ang nilalang
na kasalukuyan nilang itinali sa harapan ng kawa. Matapos niyang mailahad sa kanyang tiyuhin na kampo ng matandang karibal ng kanyang ina ang nilalang na yon, hindi na ito umimik. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nagising ang pinuno ng mga gabunan. Pagsilay dito ng binata, nanginginig naman yung pinagmasda ng nilalang na parabang hindi na ito makapaghintay na yon ay kainin. Pagramdam ni Benedicto ng paghahangad nito, agad naman niya yung hinawakan sa balikat upang mariing paalalahanan. Paulit-ulit niyang ipinaalala sa binatilyo na kapag hinangad niyang kumuha ng higit pa sa kanyang pangangailangan, hindi niya makakamit ang kanyang inaasam. Dahil sa kanyang sinabi, unti-unti namang bumalik ang dati nitong wisyo. Humingi din yun ng tawad sa kanya dahil aminado ito na mali ang kanyang naging asal. Maya-maya pa, ipinagpatuloy na nila ang kanilang pagtatanong sa gabunan. Kahit naghahabol hininga na ito at para nang mamamatay, ipinagpatuloy pa rin nila ang kanilang ginagawa. Sa bawat maling sagot ng matanda, inilulublob nila ang daliri nito sa kumukulong tubig upang pahirapan. May mga pagkakataon ding sinasabuyan nila yon ng kumukulong tubig kapag puro na pang-iinsulto ang kanilang naririnig. Sa loob ng halos humigit 7 oras, wala silang nagawa kundi pahirapan ang matanda. Sa sobrang tindi ng pinsala nito sa katawan, animoy para na itong isang baboy na inaalisan ng mga balahibo. Bukod sa mapuputla na ang balat nito, halos hindi na din yon makilala dahil sa lapnos na nitong pagmumuka. Namumuti na din ang mata ng matanda, gawa ng binuhusan nila yon ng mainit na tubig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtatanong, bigo pa rin nilang malaman ang kinaroroonan ng Panginoon itong pinagsisilbihan. Kung ano-ano ng pagpapahirap ang kanilang naisip pero nananatiling matatag ang loob ng nilalang. Marahil ay nauunawaan na nito na mas mainam na wag niyang ipagsabi ang kanyang nalalaman, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kahit anong gawin niya, hindi na siya makakaligtas sa kamay ng dalawa. Sa kabilang dako naman, patuloy na nagmamasid ang tiyuhin ni Benedicto na parabang normal na dito ang ganoong pangyayari. Wala yung ibang iniisip kundi marinig ang bawat katagang sasabihin ng gabunan. Kinagabihan, wala na silang nagawa kundi yon ay kitila ng buhay. Kahit kasi kalaban nila ang nilalang na yon, nakakaramdam na sila doon ng labis na pagkaawa dahil sa kalagayan nito. Nang mapaslang na nila Benedicto ang nilalang, agad naman yung pinagsaluhan ng kurkur at ng unlaun. Matapos ang mga pangyayari, minabuti nilang magpahinga. Bagaman pagod silang dalawa, pinili pa rin nilang laanan ng oras ang kanyang tiyuhin. Tiyo, baka sa mga susunod na araw umalis kami rito. Maaari bang ikaw ulit ang bahala dito sa bahay ko? Wala kasi ako malalapitan bukod sa inyo. Wika ni Benedicto habang nakaupo sa gilid ng pinto. Oo naman, wala yang problema. Ang sakin lang mag-iingat ka. Tandaan mo, nasa mahinang kalagayan ng matanda pero buo pa rin ang karunungan nito. Kapag nagkamali ka, may posibilidad na siya pa rin ang manalo. Sagot naman ng kanyang tiyuhin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, muli na naman itong nagkwento ukol sa nakaraan ng kapatid ng kanyang ina. Ayon sa kanyang tiyuhin, likas siyang mabuti subalit hindi nila alam kung ano ang nag-udyok dito para maging masama.
Noong nagsasama pa kasi ito ng kanyang ina, hindi naman nila yon makitaan ng kahit anong kakaiba. Mabuti pa rin ang pakikitungo sa kanila nito pero lingid sa kanilang kaalaman, meron na pala itong binubuong plano. Dagdag pa ng kanyang tiyuhin na para hindi na niya danasin ang ganoong kaganapan, kinakailangan niyang maging mapagmatsyag sa mga nilalang na nasa kanyang paligid. Hindi kasi nila masasabi, gawa ng maaaring dumating ang araw, magugulat na lamang siya na nagtraidor na pala ang isa sa mga pinagkakatiwalaan niya. Matapos nitong makapagkwento, pasimple naman itong sinipat ang kurkur na nagpapahinga. Alam ng kanyang tiyuhin na hindi nito naririnig ang kanilang pag-uusap, gawa ng sa bahay ni Benedicto, lahat ng mga nilalang doon na nakakapasok ay nagkakaroon ng pakiramdam na maihahalin tulad mo sa isang tao. Nalilimitahan din ng bahay ang kanilang mga abilidad, kung kaya't mahirap para sa kanila na makarinig sa pag-uusap ng mga taong may kalayuan sa kanila. Sa madaling salita, tanging si Benedicto lamang ang pinahihintulutan ng bahay na yon na gumamit ng mga matatalinhagang abilidad. Kaya namang magpalit ng kurkur sa orihinal nitong anyo sa loob, subalit nangangailangan yon ng pahintulot na nanggagaling sa kanya. Nang maunawaan ni Benedicto ang nais nitong ipahiwatig, tumangulang naman ito habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpa siya nang umalis ang kanyang tiyuhin, gawa ng masyado ng malalim ang gabi. Sa pagsapit ng oras ng kanilang pamamahinga, kampante silang natulog sa loob ng kanilang mga silid. Wala silang kaide-ideya noon sa napakatahimik na gabi. Nagkukubli sa ilalim ng lupa ang isang nilalang na inutusan ng matanda. Paglitaw nito sa bakuran ng bahay ni Benedicto, bigla naman siya noong nagising, gawa ng ramdam na ramdam niya ang paglaganap ng napakasamang presensya. Sa pagtayo niya mula sa kanyang pagkakahiga, dali-dali naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng kurkur. Nang magising na niya ito, agad silang lumabas ng bahay upang tingnan ang kaganapan. Pagsilay nila sa paligid, bumungad sa kanila ang isang napakaitim na nilalang na merong wangis ng unggoy. Balot na balot ng lupa ang pagmumukha nito, subalit kita nila ang namumula nitong mga mata. Pagbuka ng napakaitim na bibig ng nilalang, bigla naman yung umatungal ng napakalakas na siyang naging sanhi upang magising ang kanilang mga kapitbahay. Dahan-dahang nagsisibukasan ang mga bintana nito, subalit nakakapagtakang wala silang nasisipat sa lugar. Ang tanging nakikita lang nila doon, si Benedicto na nasa kaanyuan ng gabunan at ang kurkur kasama ang alaga nitong unlaun. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti nilang paglaruan ang nasabing nilalang. Pinili nilang huwag magpadalos-dalos sa pag-atake sa kadahilan ng masyado pa silang mahina para lumaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, lumitaw sa kanyang tabi ang kanyang gabay na nagsasabi ng, Benedicto, ang halimaw na yan, nabuhay na ng napakatagal na panahon. Mag-iingat ka, sapagkat sa puntong ito, hindi ka matutulungan ng aking mutya. Baliwala dyan ang kahit na anong dasal, sapagkat meron niyang kakayahan na pahinain ang iyong mga tinatangang karunungan bago pa ito makapagbigay ng pinsala sa kanya. Ultimo ang sibat ni Ahum, wala diyang kalaban-laban. Dagdag pa nito na sa paglitaw ng nilalang na yon, maaaring nagtagumpay ang matandang karibal ng kanyang ina sa pagkuha ng masamang parte ng dignum.
Hindi kasi basta-bastang natatawag ang nilalang na yon, gawa ng wala itong kinikilalang Panginoon maliban sa dignum. Sino man ang nangangalaga ng piraso ng totoong dignum, magkakaroon ng abilidad na matawag ang ganoong nilalang. Subalit ang pagtawag sa halimaw na yon, nangangailangan ng katakatakot na alay. Upang dinggin ito ang iyong kahilingan, mag-aalay ka ng 100 kaluluwa sa ritual ng apoy na halos humigit 2 buwan mong pinaghandaan. Yun lamang ang paraan nang sa gayoy marinig nito ang iyong pagtawag. Matapos itong mailahad ng kanyang gabay, doon nila napagtanto kung bakit hindi nagpakita ang matanda. Maaaring ginamit nito ang puting kaluluwa ng mga sinaunang demonyo upang buhayin ang mga ordinaryong kaluluwang pinatay ng mga ito. Sa pamamagitan ng ganoong paraan, hindi na nila kinakailangang humanap pa ng 100 mabibiktima. Dahil sa bagay na yon, mas lalong lumakas ang kutob ni Benedicto na malapit na ang panahon ng kanilang pagtutuos. Matapos siyang pumasok sa kanyang isipan, minabuti niyang bigyan ng abiso ang kurkur ukol sa bagay na kanyang nalaman. Ilang minuto pa ang lumipas, iniwasan nilang gumamit ng kahit na anong lihim na aral. Ang tanging sandigan nilang abilidad ay ang kanilang kakayahan na magpalit ng anyo. Sa muling pagsilay sa kanila ng nilalang, ramdam na ramdam nila ang napakalamig nitong hininga. Nang masipat nila yung susunggab na sa kanilang kinaroroonan, agad naman silang kumaripas ng takbo patungo sa magkabilang direksyon. Dahil sa laki ng nilalang na yon, kaya na may kisap mata lang ang naging pagitan nang tuluyan itong mawasak ang kanilang tahanan. Hindi naman yon inisip ni Benedicto, gawa ng kasabay ng pagkasira nito ay ang kanyang tuluyang paglimot sa mga masasalimuot niyang alaala sa tahanang minsang nagbigay sa kanya ng kasiyahan. Dahil sa pagkawasak ng bahay, kaya na may tuluyang nasira ang mga pangontrang matagal na niyang ginugulan ng panahon. Kagaya ng una nilang ginawa, minabuti nilang tumakbo papalabas ng baryo upang hindi madamay ang mga ordinaryong tao. Sumunod naman sa kanila noon ang nilalang, alinsunod sa utos na ibinigay dito ng matanda. Sa pagdating nila sa masukal na kakahuyan, patuloy pa rin ang kanilang pag-iisip ng kanilang gagawin. Medyo nababahala na sila noong mga oras na yon, gawa ng kapag nagkataong masyadong makunat ang kabal ng nilalang, paniguradong labis silang mahihirapan. Okay, grabe sobrang kunat naman ang unggoy na yon. Pinagtataka ko lang, hindi tatalab lahat ng nasa kanan, di ba? Parang gano'n yung pinaliwanag nung tsuhi niya ba, yung nagpaliwanag? Kasi, ang sabi, bago lumapat yung karunungan, hihina na eh. So, ano gagamitin dito? Kaliwa laban sa kaliwa? Di ba? Parang medyo nakakapang isip eh. Pero para pare-parehas tayo na hindi na mag-isip, sunod kagad natin yung 14. Yun lang. Salamat.